Bago tayo manalangin, hayaan muna nating tumahimik ang ating puso at makinig sa salita ng Diyos. Sa bawat sandaling binubuksan natin ang ating puso sa Panginoon, may kakaibang kapayapaan na bumababa sa atin, kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundong ito. Ang kanyang salita ay liwanag na naglalagos sa kadiliman, lakas na bumabangon sa nanghihina at pag-asang muling nagbubukas ng ating pananampalataya. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na bago tayo humingi, bago tayo magsumamo, at bago natin ilapit ang ating mga dalangin, unahin muna nating pakinggan ang tinig ng Diyos na bumubulong ng pag-asa sa ating kaluluwa. Sabi ni Jesus sa Marcos 11 verse 22 hanggang 24, magkaroon tayo ng pananampalataya sa Diyos. Ito ay hindi lamang simpleng pananalig, kundi matibay at buo, pananampalatayang kayang magsabi sa bundok ng problema na lumayo at ito'y tatalima. Ang mga salitang ito ay hindi lamang pangkapanahunan. Ito'y buhay, totoo, at patuloy na gumagalaw sa bawat buhay na handang maniwala. Ang bundok ay maaaring takot, pagkalito, problema, sakit, kahinaan o anumang sagabal. Ngunit sinasabi ng Panginoon na kung maniniwala tayo ng walang pag-aalinlangan, mangyayari ang ating ipinapanalangin. Ito ang kapangyarihan ng pananampalataya. Sa Kawikaan 3 verse 5 hanggang 6, pinaaalalahanan tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya ng buong puso. Huwag tayong umasa sa sariling unawa dahil limitado tayo, ngunit ang Diyos ay walang hanggan. Kapag isinuko natin ang lahat ng bahagi ng ating buhay sa Kanya, gagabayan niya tayo. Ang landas na dati malabo ay magiging malinaw. Ang direksiyong dati magulo ay magiging tuwid. Sa oras na sumuko tayo sa Kanyang kalooban, ibinubukas niya ang pintuan patungo sa Kanyang perpektong plano para sa atin. Sa Awit 28 verse 7, ipinapaalala sa atin ng salmista na ang Panginoon ang ating lakas at kalasag. Kapag nagtitiwala tayo sa Kanya, Siya ang nagbibigay tulong, Siya ang nagpapasigla ng ating puso, at Siya ang dahilan kung bakit tayo muling nakakangiti kahit maraming pagsubok. Sa Isaias 40 verse 31, may pangakong nagbibigay buhay. Ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling lumalakas. Parang agilang sumasabay sa hangin, tumataas sila ng hindi napapagod, tumatakbo ng hindi nanghihina. Ganyan ang lakas na nagmumula sa Diyos. Hindi ito pansamantala. Ito ay lakas na nagmumula sa presensya niya. At sa Awit 90 verse 17, hinihiling natin na pagpalain ng Diyos ang gawa ng ating mga kamay. Dahil kapag ang Diyos ang nagtatatag ng ating ginagawa, nagiging makahulugan ang lahat. Ang mga pagsisikap ay nagkakaroon ng kabuluhan at ang buhay ay nagiging bahagi ng Kanyang dakilang layunin. Ngayong narinig natin ang Kanyang salita, ihanda natin ang ating puso. Isantabi ang pag-aalala. Isuko ang takot, buksan ang puso sa Diyos na nagmamahal at nagliligtas. Ngayon, samahan mo akong lumapit sa Kanya ng may pananampalataya. Bago tayo manalangin, nais kong maglaan ka muna ng sandaling hindi mo malilimutan. I-type mo ito sa comments. Panginoon, Ikaw ang manguna sa aking buhay. Inaanyayahan din kitang i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang espiritual na paglalakbay. Simulan na natin ang ating panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito ng may buong pagpapakumbaba. Sa oras na ito, inilalapit ko ang aking puso, aking isip, aking buhay at bawat bahagi ng aking pagkatao. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat, nakakita ng lahat at nakauunawa ng higit pa sa kayang unawain ng tao. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na tapat noon, ngayon at magpakailanman. Kaya't sa iyong presensya ako lumalapit, naghahangad ng lakas, kapayapaan at gabay mula sa iyo. Panginoon, salamat sa iyong salita na patuloy na nagbibigay pag-asa sa aking puso. Salamat sa pangakong ipinahayag ni Jesus
na kung ako'y maniniwala at hindi magdududa sa aking puso, ang aking panalangin ay kanyang tutugunin. Sa oras na ito, pinipili kong itapon ang lahat ng pag-aalinlangan at takot. Pinipili kong kumapit sa iyong pangako. Pinipili kong maniwala na ikaw ay Diyos na tumutupad ng salita, Diyos na nagbibigay daan kahit sa gitna ng kawalan, Diyos na nagpapagaling, nagpapalaya at nagbibigay ng bagong simula. Sa harap mo, Ama, isinusuko ko ang lahat ng bigat ng aking puso. Alam mo ang bawat alalahanin na bumabagabag sa akin. Alam mo ang bawat luha na hindi ko na ipakita sa iba. Alam mo ang bawat pangambang pilit kong tinatago. Ngunit sa iyo, wala akong tinatago. Wala akong kayang itago dahil kilala mo ako ng lubusan. Kaya't sa mga sandaling ito, binubuhos ko ang lahat ng sakit, pagod, pangamba at pagkalito. Hinahayaan kong hipuin ng iyong pag-ibig ang bawat sugat sa aking puso. Panginoon, palitan mo ang aking takot ng pananampalataya. Palitan mo ang aking kabigatan ng kapayapaan. Palitan mo ang aking pagod ng bagong lakas. Palitan mo ang aking lungkot ng kagalakang nagmumula sa iyo. Palitan mo ang aking pagkalito ng kaliwanagang nagmumula sa iyong karunungan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ating idulog ito sa Diyos. Ama, inaangkin ko ang iyong pangako sa Kawikaan 3 verse 5 hanggang 6. Tinuturuan mo akong magtiwala sa iyo ng buong puso. Tinuturuan mo akong huwag umasa sa sarili kong pangunawa dahil ako'y limitado. Ngunit ikaw ay walang hanggan. Ikaw ang nakakakita ng simula at katapusan. Ikaw ang nakaaalam ng tamang landas na dapat kong tahakin. Kaya't sa oras na ito, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng bagay na hindi ko maintindihan. Isinusuko ko sa iyo ang mga tanong na wala pang sagot. Isinusuko ko sa iyo ang mga pangarap na hindi ko alam kung paano matutupad. Isinusuko ko sa iyo ang mga pangamba sa hinaharap at naniniwala akong sa sandaling inilalapag ko sa iyong kamay ang lahat ng ito, gagabayan mo ako sa landas na dapat kong lakaran. Salamat Panginoon dahil ikaw ang aking lakas at aking kalasag. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagpapalakas. Kapag ako'y nalilito, ikaw ang nagiging gabay. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang nagbibigay tapang. Kapag ako'y malungkot, ikaw ang nagpapasaya. At sa oras na ito, tinatanggap ko ang iyong lakas na pumupuno sa aking puso. Tinatanggap ko ang iyong kapayapaan na sumasaklaw sa aking pag-iisip. Tinatanggap ko ang iyong pag-ibig na muling nagbubuklod sa aking kaluluwa. Panginoon, inaangkin ko rin ang pangako sa Isaias 40 verse 31. Tulad ng agila, nais kong lumipad ng may bagong lakas. Nais kong tumakbo ng hindi napapagod. Nais kong lumakad ng hindi nanghihina. Kaya't hinihiling ko, Ama, palitan mo ako ng bagong sigla. Palitan mo ang aking pagod ng katatagan. Palitan mo ang aking panghihina ng panibagong tapang. Itaas mo ako sa taas ng aking mga problema upang makita ko ang malaking larawan ng iyong plano. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong pabor tulad ng sinabi sa awit 90 verse 17. Naway tanglawan mo ang gawa ng aking kamay. Pagpalain mo ang direksyon ng aking buhay. Bigyan mo ng kabuluhan ang bawat pagsisikap at gawin mong mabunga ang bawat hakbang. Kailangan ko ang iyong pagpapala dahil kung wala ka, ang lahat ay walang saysay. Ngunit kapag ikaw ang kasama, ang lahat ay nagkakaroon ng layunin. Ama, sa sandaling ito, tinatanggap ko ang iyong kapangyarihan at presensya. Hayaan mong ang iyong banal na espiritu ang pumuno sa akin. Linisin mo ako, patatagin mo ako, ingatan mo ako. Ilayo mo ako sa anumang kapahamakan na nakikita o hindi nakikita. Punuin mo ako ng karunungan, katatagan at tapang. Bigyan mo ako ng pusong handang sumunod, pusong marunong magtiwala, pusong marunong maghintay sa iyong kalooban. Panginoon, sa gitna ng mga unos at pagsubok na aking kinakaharap, ikaw ang aking sandigan at tanggulan. Ikaw ang nagiging kanlungan ko kapag ang mundo
ay tila nagiging magulo. Ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan sa oras na ako ay nag-iisa. Ikaw ang nagbibigay ng liwanag sa oras na ako'y naliligaw. Sa bawat paghinga ko, ako'y nagpapasalamat dahil hindi mo ako iniwan kahit kailan. Marami akong sandali na hindi ko maintindihan ang nangyayari, maraming pagkakataon na parang hindi ko kaya. Ngunit sa lahat ng iyon, ikaw ang patuloy na nagbibigay lakas sa akin. Panginoon, hinihiling ko na sa oras na ito, linisin mo ang aking puso. Hugasan mo ang bawat bahid ng pagdududa, galit, pait o takot na maaaring nangingibabaw sa aking isip at damdamin. Hindi ko kayang dalhin ang bigat nito ng mag-isa, ngunit alam kong sa presensya mo may kapatawaran, may kagalingan at may panibagong simula. Hayaan mong ang aking puso ay muling maging dalisay, hindi dahil sa aking kakayahan, kundi dahil sa iyong biyaya at awa. Ama, patuloy kong inaangkin ang kapangyarihan ng iyong salita, salitang hindi kumukupas, salitang nagbibigay buhay, salitang nagbubukas ng pintuang isinara ng mundo. Sa bawat salita na iyong binibigkas, nararamdaman kong bumubukas ang aking kaluluwa sa bagong pag-asa, bagong direksyon at bagong kapayapaan. Hayaan mong ang salita mo ang maging pundasyon ng aking pananampalataya at hindi ang mga pangyayari o damdamin ko. Sapagkat ang damdamin ay lumilipas, ngunit ang salita mo ay nananatili magpakailanman. Sa oras na ito, Ama, inilalapit ko sa iyo ang lahat ng laban na kinakaharap ko. May mga laban na hindi ko masabi sa iba, mga laban na nagaganap lamang sa loob ng aking isipan, mga laban na paulit-ulit akong bumabalik at paulit-ulit kong sinusubukang talunin. Ngunit ngayon, isinusuko ko na ang lahat ng ito sa iyo. Hindi dahil ako'y sumusuko sa laban, kundi dahil ako'y nagtitiwala na ikaw ang lalaban para sa akin. Ikaw ang aking sandata, ikaw ang aking kalasag, ikaw ang aking pader, ikaw ang aking proteksyon. Panginoon, inaangkin ko na anumang plano ng kaaway laban sa akin ay walang kapangyarihang magtagumpay dahil ikaw ang aking Diyos. Anumang bitag ang inilagay ng kaaway sa aking daraanan ay masisira, anumang salita ng paninira ay babagsak, anumang espiritu ng takot ay mawawala, anumang pagtatangkang guluhin ang aking isipan ay walang kapangyarihan, sapagkat ang dugo ni Jesus ang aking pagtatanggol. Sa oras na ito, tinatanggihan ko ang lahat ng negatibong tinig na sumusubok pumasok sa aking isip. Hindi ko tinatanggap ang takot, hindi ko tinatanggap ang pag-aalinlangan, hindi ko tinatanggap ang kawalan ng direksyon, dahil ikaw ang nagsabi na hindi mo ako iiwan at hindi mo ako pababayaan. Ama, sa mga sandaling nakaramdam ako ng panghihina, bigyan mo ako ng lakas. Sa mga sandaling nawawalan ako ng pag-asa, punuin mo ako ng pananampalataya. Sa mga sandaling hindi ko kayang magdesisyon, bigyan mo ako ng karunungan. Sa mga sandaling ako'y nahihirapan at nalulula sa bigat ng mga pangyayari, yakapin mo ako at ipadama mo na hindi ako nag-iisa. Patahimikin mo ang bagyong gumugulo sa aking puso at isipan. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang Diyos na kayang patahimikin ang dagat at ikaw ang Diyos na nagpapakalma ng mga unos sa aking buhay. Panginoon, inaangkin ko ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Hindi ito kapayapaan na nakabase sa sitwasyon, kundi kapayapaang nakabatay sa presensya mo. Hayaan mong ang kapayapaan mong ito ang magbantay sa aking puso at isipan, ang kapayapaang hindi kayang guluhin ng alinmang problema o tao, ang kapayapaang nagbibigay lakas upang magpatuloy kahit tila wala ng lakas, ang kapayapaang nagbibigay aliw sa mga sandaling ako ay lumuluha, ang kapayapaang nagbibigay tiwala na may ginagawa kahit hindi ko nakikita. Ama, patuloy kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking pamilya. Ilayo mo kami sa anumang sakuna, anumang karamdaman, anumang panganib na hindi namin nakikita. Balutin mo kami ng iyong banal na dugo. Naway maging ligtas ang bawat araw na dumaraan. Naway maging protektado ang bawat paglalakad, pagbiyahe at paggalaw namin. Naway ang presensya mo ang maging pader na nakapaligid sa aming tahanan.
Naway ang iyong mga anghel ang patuloy na sumubaybay at magbantay sa amin. Sa sandaling may bumabalot na takot o pangamba, ipaalala mo na higit na makapangyarihan ang iyong pangalan kaysa anumang panganib na maaaring dumating. Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang aking mga pangarap. May mga pangarap akong tila malayo, may mga pangarap na parang imposibleng abutin, at may mga pangarap akong minsan nang binitawan dahil sa pagod o takot. Ngunit ngayon, isa-isa ko silang ibinabalik sa iyo. Alam kong ikaw ang Diyos na nagbibigay pangarap sa puso ng tao. Alam kong ikaw ang Diyos na naggagabay sa bawat hakbang. Kaya't hinihiling ko na ikaw ang magbukas ng mga pintuang dapat mabuksan at ikaw din ang magsara ng mga pintuang hindi para sa akin. Gabayan mo ang aking paglalakbay. Bigyan mo ako ng karunungan upang makita ko ang tamang direksyon. Bigyan mo ako ng tapang upang tahakin ang landas na itinakda mo para sa akin. Ama, hinahayaan kong ang iyong presensya ay patuloy na dumaloy sa aking kaluluwa. Hipuin mo ang bawat sugat na hindi pa gumagaling. Ayusin mo ang mga sirang bahagi ng aking puso. Pagalingin mo ang mga nakatagong kirot na hindi ko kayang sabihin sa sinuman. Alisin mo ang mga alaala ng sakit na pilit kong kinakalimutan ngunit patuloy na bumabalik. Bigyan mo ako ng puso na kayang magpatawad. Patawad na hindi sa pilitan kundi malaya. Patawad na hindi lamang sa salita kundi sa puso. Patawad na nagmumula sa kapayapaan. Patawad na nagbibigay paglaya. Panginoon, turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo. Pag-ibig na mapagpasensya, mapagpakumbaba, hindi naghahangad ng kapalit, hindi mapanumbat, hindi mapagmaliit. Pag-ibig na nagpapatawad, pag-ibig na nagbubuklod, pag-ibig na nagmumula sa iyo. Hayaan mo na sa bawat taong aking makasalubong, makita nila ang liwanag mo. Naway, maging daluyan ako ng pag-asa sa mga taong naghahanap ng direksyon. Naway maging daluyan ako ng kapayapaan sa mga taong nabibigatan. Naway maging daluyan ako ng pag-ibig sa mga taong naghahangad ng yakap at pangunawa. Panginoon, sa oras na ito, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Ang aking buhay, ang aking pamilya, ang aking pangarap, ang aking kinabukasan, ang aking mga laban, at maging ang aking mga kahinaan. Wala akong kayang itago at wala rin akong nais itago. Naniniwala ako na kapag ikaw ang humahawak sa buhay ko, walang anumang puwersa ang makakasira, walang anumang problema ang makakatalo, at walang anumang hadlang ang makakahadlang sa plano mo. Kapatid, kung may prayer request ka, ay comment mo at ating idulog ito sa Diyos. Panginoon, salamat sa iyong awa na laging bago bawat umaga. Sa bawat paggising ko, palagi mong ipinapaalala na hindi pa tapos ang lahat, hindi pa sarado ang pintuan, at hindi pa natatapos ang plano mo para sa akin. Kahit may mga araw na hindi ko ramdam ang aking halaga, kahit may mga sandaling tila walang direksyon ang lahat, ipinapakita mo na ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa akin. Ikaw ang Diyos na lumalaban para sa akin kahit ako minsan ay napapagod ng lumaban para sa sarili ko. Ikaw ang Diyos na nakikita ang aking mga luha, nakakarinig ng aking mga buntong hininga at nakadarama ng aking mga sakit. Kaya sa oras na ito, Ama, muli kong isinusuko sa iyo ang aking buong pagkatao. Panginoon, hinihiling ko na ikaw ang patuloy na magturo sa akin kung paano manalig ng buong puso. Marami akong pagkakataon na natatakot, nalilito, at nauubusan ng lakas. May mga sandali na ang tanong ko ay, Panginoon, kaya ko pa ba? At sa bawat tanong na iyon, ikaw ang sumasagot ng, Anak, hindi ka nag-iisa. Kaya sa panalangin ito, hinihiling ko na turuan mo akong kumapit ng mas mahigpit. Turuan mo akong lumapit sa iyo sa halip na lumayo. Turuan mo akong magtiwala sa iyong oras, maghintay sa iyong paraan, at sumunod sa iyong direksyon kahit hindi ko ito ganap na nauunawaan. Ama, nilalapit ko sa iyo ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. May mga pangyayaring nagaganap sa buhay ko na hindi ko maipaliwanag.
May mga desisyong dapat kong gawin na hindi ko kayang gawin ng mag-isa. May mga pasang masyadong mabigat para sa aking balikat. Kaya't ngayon, Ama, hinihiling ko na ikaw ang magdala sa lahat ng ito. Kaya mong buhatin ang hindi ko kayang buhatin. Kaya mong ayusin ang hindi ko kayang ayusin. Kaya mong buksan ang pinto na hindi ko kayang buksan. Kaya mong pigilin ang pintong hindi dapat buksan para sa akin. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kaya't wala akong dapat katakutan. Panginoon, inaangkin ko ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Patahimikin mo ang anumang bagyo na nagaganap sa loob ko. May mga alon ng pag-aalala na minsan ay hindi ko mapigilan. May mga bulong ng takot na pumapasok sa aking isip. May mga pangyayaring nagdudulot ng pagkalito. Ngunit sa presensya mo, natatagpuan ko ang katahimikan. Sa presensya mo, natatagpuan ko ang kapanatagan. Sa presensya mo, naglalaho ang lahat ng takot. Kaya ngayon, Ama, hinihiling ko na balutin mo ako ng iyong kapayapaan. Kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Panginoon, lumalapit din ako sa iyo, dala ang aking mga pangarap at hangarin. Ikaw ang nakakaalam ng nilalaman ng aking puso. Ikaw ang nakakaalam ng mga bagay na matagal ko nang inaasam. Ikaw ang nakakaalam ng mga panalangin kong paulit-ulit kong binubulong sa gabi. Ikaw ang nakakaalam ng mga luha na umaagos kapag wala ng ibang nakakakita. Ikaw ang nakakaalam ng mga bagay na hindi ko kayang sambitin sa iba, ngunit kayang sambitin sa iyo. Kaya sa oras na ito, Ama, hinihiling ko na tingnan mo ang aking puso. Yakapin mo ang aking mga pangarap. Gabayan mo ang aking mga plano. At kung ang mga ito ay mula sa iyo, buksan mo ang daan upang matupad ang mga ito sa tamang oras. Panginoon, hinihiling ko rin na palakasin mo ang aking loob sa oras ng pagsubok. Turuan mo akong maging matatag, turuan mo akong maging matiyaga, turuan mo akong maging matapang. Hindi ang tapang na nagmumula sa sarili kong kakayahan, kundi tapang na nagmumula sa paniniwala na kasama kita. Sa oras na ako'y nadadapa, tulungan mo akong bumangon muli. Sa oras na ako'y nanghihina, palakasin mo ang aking katawan at isipan. Sa oras na ako'y nasasaktan, pagalingin mo ang aking puso. Sa oras na ako'y nagkakamali, turuan mo akong tumayo at itama ang aking landas. Ama, inilalapit ko rin sa iyo ang aking mga relasyon, ang aking pamilya, aking mga kaibigan, aking mga mahal sa buhay. Bigyan mo kami ng pagkakaisa. Bigyan mo kami ng pag-uunawaan. Bigyan mo kami ng pag-ibig na hindi nagtatangi. Alisin mo ang anumang hindi pagkakasundo, anumang sugat na naiwan mula sa nakaraan, anumang pader na naghihiwalay sa bawat puso. Hayaan mong ang pag-ibig mo ang maging tulay sa aming lahat. Turuan mo kaming magmahal ng walang kondisyon, magpatawad ng buong puso, magbigay ng walang hinihingi kapalit. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, matiyaga, at maalalahanin sa isa't isa. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang aking mga kahinaan. May mga bahaging hindi ko kayang baguhin sa aking sarili. May mga ugali, may mga takot, may mga insecurity, at may mga maling pag-iisip na araw-araw kong kinakalaban. Ngunit alam kong higit ang kapangyarihan mo kaysa sa aking mga kahinaan. Higit ang biyaya mo kaysa sa aking mga kamalian. Higit ang pag-ibig mo kaysa sa aking limitasyon. Kaya hinihiling ko na baguhin mo ako. Panginoon, hugasan mo ang aking puso. Linisin mo ang aking isipan. Ayusin mo ang aking damdamin. At gabayan mo ako upang maging taong ayon sa iyong kalooban. Ama, hinihiling ko rin na bigyan mo ako ng karunungan. Sa mundong napakaraming tinig, napakaraming opinyon, napakaraming tukso, at napakaraming tinig na nais gumawa ng ingay sa aking buhay, turuan mo akong makinig sa iyo lamang. Turuan mo akong piliin ang tama, piliin ang mabuti, piliin ang makadiyos. Turuan mo akong maging matalino sa aking mga desisyon. Turuan mo akong kilalanin ang iyong tinig at sundan ang iyong direksyon.
Panginoon, inilalapit ko ang aking kinabukasan. Hindi ko alam ang bukas, ngunit alam kong hawak mo ito. Hinihiling ko na patuloy mong ihanda ang daan na aking lalakaran. Ihanda mo ang mga pagkakataon na para sa akin. Ihanda mo ang mga taong makakasama ko sa tamang panahon. Ihanda mo ang mga lugar na aking pupuntahan. At ihanda mo ang aking puso upang maging handa sa anumang bagay na inihanda mo para sa akin. Kung ako man ay magkakaroon ng mga pagsubok sa hinaharap, naniniwala akong hindi mo ako iiwan at hindi mo ako pababayaan. Ama, muli kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking buong buhay, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga tagumpay, at maging ang aking mga kabiguan. Lahat ng ito ay sa iyo ko isinusuko, sapagkat alam kong mas ligtas ang aking buhay sa iyong mga kamay. Mas payapa ang aking isip kapag ikaw ang aking pinanghahawakan. Mas magaan ang aking puso kapag ikaw ang kasama ko. Sa katahimikan ng sandaling ito, Panginoon, nais kong madama ko ang iyong presensya ng higit pa sa dati. Hindi lamang bilang isang damdamin, kundi bilang isang katiyakang nakaugat sa aking pananampalataya. Sapagkat ang presensya mo ay hindi nakabase sa aking emosyon, kundi sa iyong katotohanan. At ang katotohanan iyon ay nagsasabing, ikaw ay lagi kong kasama, maging sa mga sandaling nakakalimutan ko, maging sa mga oras na iniisip kong malayo ka, maging sa mga panahon na hindi ko naririnig ang iyong tinig. Sa katotohanan, Panginoon, ikaw ay hindi kailanman lumayo. Ama, salamat sa iyong pagtitiyaga sa akin. Salamat sa iyong walang sawang pag-unawa. Salamat dahil kahit hindi ako perpekto, hindi ko kailangang maging perpekto para mahalin mo. Hindi ko kailangang maging malakas para yakapin mo. Hindi ko kailangang maging handa para tulungan mo. Ikaw ang Diyos na nagmamahal kahit ako'y nag-aalinlangan kahit alam kong totoo. Nagtatago kahit alam kong dapat lumapit at napapagod kahit alam kong ikaw ang aking lakas. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, Ama, patuloy mong binubuksan ang pintuan para sa akin. Panginoon, sa paglapit ko sa iyo ngayon, nais kong ilapit ang lahat ng takot na nakatago sa aking puso. May mga takot na hindi ko kayang sambitin, may mga takot na minsan ay hindi ko maipaliwanag, at may mga takot na nagpapaalab sa aking mga alalahanin. Ngunit ikaw, Ama, ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng ito, kaya't hayaan mo na mailabas ko ang lahat ng takot na ito sa iyong presensya. Hayaan mong makita mo ang mga bagay na itinatago ko kahit sa aking sarili. Hayaan mong yakapin mo ang aking kahinaan. Sapagkat sa pag-amin ko ng aking kahinaan, napatutunayan ko na ikaw ang aking tunay na lakas. Panginoon, hinihiling ko rin na tulungan mo akong itapon ang bigat ng nakaraan. May mga alaala, may mga sakit, may mga pangyayaring nananatili sa aking puso na parang hindi ko kayang bitawan. May mga taong nakasakit sa akin, may mga pangyayaring dumurog sa akin, may mga pagkakamaling lagi kong inaalala. Ngunit Ama, nais kong lumaya sa mga tanikala ng aking kahapon. Hinihiling ko na tulungan mo akong magpatawad, hindi dahil madali, kundi dahil ito ang magpapalaya sa akin. Turuan mo akong patawarin ang mga taong nasaktan ako, mga taong nagbigay ng pait sa aking puso, at turuan mo rin akong patawarin ang aking sarili sa mga bagay na hindi ko alam noon, sa mga kasiguraduhang wala pa ako, at sa mga pagkakamaling naging bahagi lamang ng aking paglago. Panginoon, hinihiling ko na itanim mo sa aking puso ang pagnanais na baguhin ako sa paraang nais mo. Alisin mo ang anumang kayabangan, anumang pagmamataas, anumang kawalang kasiyahan, anumang pagdududa, at anumang pag-iisip na hindi nakakatulong sa aking paglalakbay kasama ka. Palitan mo ito ng kapakumbabaan, pag-unawa, kabutihan, tiyaga, at pananampalatayang hindi natitinag. Gawin mo akong taong may pusong malambot sa iyong tinig, may isip na handang tumanggap ng iyong aral, at may kaluluwang naglalakad sa liwanag mo. Ama, dinadala ko rin sa iyo ang aking pagod.
May mga araw na parang walang natatapos, walang nagbabago, at walang kumikilos. May mga araw na parang ang bigat ng mundo ay nasa aking balikat. Ngunit sa oras na ito, Panginoon, humihinto ako. Ibinibigay ko sa iyo ang aking pagod, ibinibigay ko sa iyo ang aking pagkabigo, ibinibigay ko sa iyo ang aking mga sandaling na panghihinaan ako ng loob. Ikaw ang aking pahinga, at sa iyo ko nais mamahinga. Ibalot mo ako sa kapayapaan na hindi ko kayang ibigay sa sarili ko. Ibigay mo sa akin ang katahimikang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, hinihiling ko rin na baguhin mo ang aking pag-iisip. May mga maling paniniwala, may mga negatibong salita, at may mga nakasanayang reaksyong hindi nagmumula sa iyo. Kaya Ama, hinahayaan kong baguhin mo ako mula sa loob. Palitan mo ang aking pag-aalinlangan ng pananampalataya. Palitan mo ang aking pagkatakot ng katiyakan. Palitan mo ang aking pagdududa ng pagtitiwala. Palitan mo ang aking kalungkutan ng kagalakan. Palitan mo ang aking pagkabalisa ng kapayapaan. Hayaan mong ang isipan ko ay puno ng mga pangungusap na galing sa iyo, mga pangungusap ng pag-asa, lakas at pag-ibig. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang lahat ng aspeto ng aking buhay, ang aking trabaho, aking pangarap, aking kinabukasan, aking kalusugan, at aking pang-araw-araw na pangangailangan. Ikaw ang aking tagapagbigay. Ikaw ang aking sandigan. Ikaw ang aking gabay sa landas na minsan ay puno ng usok at hindi ko makita ang dulo. Kaya't hinihiling ko na gabayan mo ako patungo sa mga pintong inilaan mo para sa akin. Kung may pintong hindi para sa akin, humihiling ako na isara mo ito kahit masakit. At kung may pintong tama para sa akin, kahit nakakatakot, hinihiling kong bigyan mo ako ng lakas ng loob na pumasok dito. Ama, inilalapit ko rin ang aking mga pangarap na matagal ko nang bitbit. Ikaw lamang ang nakakaalam kung alin sa mga pangarap na iyon ang mula sa aking puso at alin ang mula sa iyo. Kaya't ngayon, humihiling ako na linawin mo ang aking landas. Kung ang isang pangarap ay hindi mo plano para sa akin, tanggalin mo ito sa aking puso ng may kapayapaan. Ngunit kung ang pangarap na iyon ay itinanim mo mismo sa aking kaluluwa, hinihiling kong palakasin mo ako upang ipagpatuloy ito hanggang makamit ko sa iyong oras at sa iyong paraan. Panginoon, hinihiling ko rin na maging bukas ang aking puso sa iyong pagmamahal. Marami akong panahon sa aking buhay na parang hindi ko nararamdaman na karapat-dapat ako sa pag-ibig. Ngunit ikaw, Ama, ay hindi nagtatangi. Ang pag-ibig mo ay hindi nakabase sa aking performance, hindi nakabase sa aking tagumpay, hindi nakabase sa aking kakayahan. Ang pag-ibig mo ay nakabase sa iyong kabutihan. Kaya ngayon, binubuksan ko ang aking puso. Pinahihintulutan kong maunawaan na mahal mo. Ako hindi dahil sa kung sino ako, kundi dahil sa kung sino ka. Panginoon, hinihiling ko rin na balutin mo ako ng proteksyon. Proteksyon mula sa kapahamakan, proteksyon mula sa mga taong may masamang hangarin, proteksyon mula sa mga sitwasyong hindi ko kayang kontrolin, at proteksyon mula sa lahat ng bagay na hindi galing sa iyo. Hayaan mong ang kapangyarihan mo ang maging kalasag ko, at ang biyaya mo ang maging balabal ko. Kahit hindi ko nakikita ang mga panganib, ikaw ay nakikita ang lahat. Kaya't ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay, aking kaligtasan at aking kinabukasan. Panginoon, hinihiling ko rin ang pagkakaroon ng mas malalim na ugnayan sa iyo. Hindi ko nais ang isang relasyon na batay lamang sa kahilingan. Nais kong makilala ka ng mas malalim. Nais kong marinig ka ng malinaw. Nais kong madama ka ng tunay. Nais kong ang puso ko ay laging handang sumunod. Turuan mo akong magmahal sa iyo ng higit sa anumang bagay sa mundong ito. Turuan mo akong unahin ka sa lahat ng bagay. Turuan mo akong maging tapat sa iyo sa bawat araw, sa bawat desisyon, sa bawat hininga. Kapatid, kung may prayer request ka, ay comment mo at ating idulog ito sa Diyos. Amang banal, sa pagkakataong ito, itinataas ko muli sa iyo ang aking puso at isip.
Sa bawat sandali ng aking buhay, may mga pagkakataong ako'y naguguluhan at nadarama ang bigat ng mundo. Ngunit sa iyong presensya, Panginoon, natututunan kong magpahinga, natututunan kong manalig, natututunan kong magtiwala. Salamat sa iyong kabutihan na sa kabila ng lahat, ikaw ay hindi kailanman lumalayo. Salamat sa iyong awa na hindi nagmamaliw. Salamat sa iyong katapatan na lagi kong masasandalan. Panginoon, hinihiling ko na sa oras na ito, palayain mo ako mula sa anumang pagkaalipin ng takot at pangamba. Palayain mo ako sa mga tanikala ng pagkabigo at pagkadapa. Palayain mo ako sa mga alaala at sugat na patuloy na bumabalik at pumipigil sa akin na lumakad ng malaya. Turuan mo akong hayaang maalis ang mga ito sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Turuan mo akong magtiwala na sa bawat hakbang na aking tatahakin, ikaw ang aking gabay at kanlungan. Turuan mo akong buksan ang aking puso sa iyong kapayapaan, kapangyarihan at pagmamahal. Ama, ngayon ay itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya. Salamat sa mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin sa pagmamahal, kalusugan, kabuhayan at pagkakaisa. Hinihiling ko na patuloy mo kaming ingatan, gabayan at protektahan sa bawat hakbang. Palakasin mo ang aming ugnayan, patahimikin ang anumang alitan at palitan ang anumang hidwaan ng pagkakaunawaan, respeto at pagmamahalan. Naway sa bawat sandali, maramdaman namin ang iyong presensya, kapayapaan at gabay sa aming tahanan. Hayaan mo ang aming pamilya na maging ilaw sa isa't isa at maging daluyan ng iyong pag-ibig sa bawat isa. Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang aking mga kaibigan, mga kakilala at mga taong nakapaligid sa akin. Gabayan mo sila sa kanilang landas, bigyan mo sila ng lakas sa oras ng panghihina, kapayapaan sa oras ng pag-aalala at pag-asa sa oras ng pangungulila. Palayain mo sila sa anumang espiritu ng takot, kalungkutan at pagkabigo. Nawai maramdaman nila ang iyong presensya at biyaya sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Hayaan mo na, sa pamamagitan ko, maramdaman nila ang iyong pagmamahal, pag-aaruga at patnubay. Panginoon, sa aking personal na buhay, inaangkin ko ang iyong kapangyarihan at proteksyon. Hinihiling ko na ang bawat hakbang na aking tatahakin ay gabay mo at bawat desisyon ay patnubay mo. Ilayo mo ako sa mga panganib na hindi ko nakikita, sa mga taong may masamang hangarin at sa mga sitwasyong maaaring makapinsala sa aking katawan, isip o kaluluwa. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang tamang landas at tapang upang sundan ang mga ito kahit mahirap. Hinihiling ko rin na alisin mo ang anumang balakid na inilalagay ng kaaway at patatagin ang aking pananalig upang manatili akong matatag sa gitna ng anumang pagsubok. Panginoon, hinihiling ko na punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Punuin ang aking puso ng pag-ibig, awa at habag. Punuin ang aking isip ng kaliwanagan, karunungan at katatagan. Punuin ang aking kaluluwa ng kapayapaan, kagalakan at pag-asa. Turuan mo akong mamuhay sa pamamagitan ng iyong espiritu na maging halimbawa sa iba at maging daluyan ng iyong kabutihan sa mundong ito. Hinihiling ko na ang bawat salita at gawa ko ay maging liwanag na magtuturo sa iba patungo sa iyo at magpapalaganap ng pag-ibig at kabutihan sa kapwa. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking mga pangarap at adhikain. Hinihiling ko na tuparin mo ang mga ito ayon sa iyong kalooban. Linawin mo ang aking mga landas at tanggalin ang anumang pag-aalinlangan sa aking puso at isip. Bigyan mo ako ng tapang upang sundan ang mga oportunidad na mula sa iyo at karunungan upang kilalanin ang mga ito. Turuan mo akong maging mapagpasensya na humintay sa iyong tamang panahon at tamang paraan sa bawat isa sa mga biyayang aking inaasam. Panginoon, sa oras na ito, itinataas ko rin ang aking mga kahinaan, pagkukulang at mga pagkakamali.
Patawarin mo ako sa bawat pagkakataong ako'y nagkulang, nagkamali o nagdulot ng sakit sa aking sarili o sa iba. Linisin mo ang aking puso at isipan mula sa anumang pagkakasala at turuan mo akong maglakad sa iyong liwanag. Palitan mo ang anumang pangamba o panghihina ng tapang, pananampalataya at katiyakan sa iyong presensya. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong pagpapala sa aking kalusugan, katawan at espiritu. Alagaan mo ang aking katawan, patatagin ang aking isipan at palakasin ang aking espiritu. Alisin mo ang anumang sakit, kahinaan o pagod. Punuin mo ako ng lakas, sigla at kagalingan. Turuan mo akong pangalagaan ang aking katawan bilang templo ng iyong banal na espiritu at patuloy na maging handa sa bawat hamon at responsibilidad na aking haharapin. Ama, hinihiling ko rin ang iyong gabay sa aking propesyon, kabuhayan at mga oportunidad. Patnubayan mo ang aking mga hakbang, bigyan mo ako ng karunungan sa paggawa ng desisyon at ipakita mo ang mga daan na para sa akin. Palayain mo ako mula sa anumang takot o alinlangan na humahadlang sa akin upang maging produktibo at matagumpay sa mga biyayang handog mo. Turuan mo akong gamitin ang aking kakayahan at talento para sa iyong kaluwalhatian at sa ikabubuti ng iba. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon laban sa espiritual na kaaway. Palayain mo ako mula sa anumang tukso, maling akala, at panlilinlang ng kaaway. Palibutan mo ako ng iyong banal na presensya at mga anghel na nagbabantay sa bawat hakbang, salita at galaw ko. Tanggalin mo ang anumang balakid na pumipigil sa akin na maging matagumpay at matatag sa iyong plano. Punuin mo ako ng katiyakan na kahit anong laban, ikaw ang aking proteksyon at lakas. Ama, hinihiling ko rin ang iyong presensya sa aking mga relasyon sa pamilya, kaibigan at kapwa. Palakasin mo ang bawat ugnayan sa pagmamahal, pag-unawa at respeto. Palayain ang bawat alitan o hidwaan at palitan ito ng pagkakaisa, pag-ibig at kapayapaan. Naway maging halimbawa ako sa mga taong nakapaligid sa akin na magpakita ng iyong kabutihan, awa at pag-ibig sa bawat kilos at salita. Hayaan mo ang bawat isa sa amin ay lumago sa iyong presensya at maging daluyan ng iyong liwanag sa mundo. Panginoon, sa bawat hininga ko, hinihiling ko ang iyong presensya upang gabayan at pangalagaan ang bawat aspeto ng aking buhay. Sa mundong puno ng pagbabago, kaguluhan at kawalang katiyakan, ikaw lamang ang aking kanlungan. Ikaw ang aking ilaw sa kadiliman, ang aking lakas sa kahinaan at ang aking kapayapaan sa gitna ng unos. Panginoon, inilalapit ko sa iyo ang aking isip na madalas napupuno ng pag-aalala, pangamba at kalituhan. Turuan mo akong ilaan ang aking pag-iisip sa iyong katotohanan at salitang buhay. Alisin mo ang lahat ng maling pananaw, maling desisyon at mga ideya na humahadlang sa aking paglago sa iyong kalooban. Palitan mo ang lahat ng pag-aalinlangan ng pananalig, ang lahat ng takot ng tapang, at ang lahat ng pangungulila ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, hinihiling ko na patuloy mong ipatupad ang iyong kalooban sa aking buhay. Gabayan mo ako sa bawat hakbang at desisyon. Ipakita mo sa akin ang tamang landas at patatagin mo ako upang sundan ito ng may tapang at pananampalataya. Sa bawat pagkakataong ako'y nadadapa, tulungan mo akong bumangon at magpatuloy. Sa bawat sandaling ako'y natatakot, ipadama mo sa akin ang iyong lakas at katiyakan. Ama, inilalapit ko rin ang aking pamilya sa iyong harapan. Ipagkaloob mo sa bawat isa ang iyong proteksyon, gabay at biyaya. Punuin mo ang aming tahanan ng kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Turuan mo kaming magmahal ng walang kondisyon, magpatawad ng buong puso at magtiwala sa iyong plano sa bawat hakbang ng aming buhay.
Naway maramdaman naming palagi ang iyong presensya at patnubay at maging inspirasyon kami sa isa't isa sa buhay na ayon sa iyo. Panginoon, inaangkin ko ang iyong kapayapaan sa aking puso. Ang kapayapaang hindi kayang guluhin ng problema, pangyayari o tao. Ang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Sa bawat hamon na dumarating, turuan mo akong manatiling kalmado, matatag at puno ng pag-asa. Hinihiling ko na ang bawat paghinga ko ay magdala ng kapanatagan at bawat sandali ng katahimikan ay magpatibay sa aking pananalig sa iyo. Ama, dalangin ko rin ang iyong pagpapala sa aking mga relasyon sa iba. Gabayan mo ang aking mga salita upang maging daluyan ng kabutihan at pag-ibig. Turuan mo akong maging mapagpakumbaba, maunawain at mahabagin sa bawat tao na aking makakasalubong. Palayain mo ako mula sa galit, sama ng loob o anumang damdamin na nakakasira sa pagkakaibigan, pamilya o komunidad. Hayaan mo ang bawat kilos ko na magbigay liwanag at pag-asa sa iba. Panginoon, inilalapit ko rin ang aking mga pangarap, adhikain at layunin. Linawin mo ang aking landas at ipakita mo sa akin ang tamang oportunidad. Alisin mo ang anumang hadlang na nakakaapekto sa aking paglago at tagumpay. Gabayan mo ako upang magamit ang aking talento, kakayahan at biyaya para sa iyong kaluwalhatian at sa kabutihan ng aking kapwa. Turuan mo akong maging mapagpasensya sa proseso at magtiwala sa iyong tamang panahon para sa lahat ng ito. Ama, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon laban sa anumang espiritual na panganib. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel at panatilihin mo akong ligtas mula sa tukso, panlilinlang at anumang puwersang naglalayong guluhin ang aking buhay. Patatagin mo ang aking pananampalataya upang hindi ako matitinag at turuan mo akong maging matatag at matapang laban sa anumang pagsubok. Panginoon, sa oras na ito, inilalapit ko rin ang aking mga pangangailangan, emotional, pisikal at espiritual. Punuin mo ako ng lakas sa panahon ng panghihina, pag-asa sa oras ng pangungulila at kapayapaan sa oras ng kaguluhan. Gabayan mo ako sa bawat hakbang, bigyan mo ako ng kaliwanagan sa bawat desisyon at ipadama mo sa akin ang iyong presensya sa bawat sandali ng aking buhay. Ama, hinihiling ko rin na ang iyong espiritu ay patuloy na maghari sa aking puso at isip. Turuan mo akong maging bukas sa iyong aral, maging masunurin sa iyong tinig at maging daluyan ng iyong kabutihan sa mundong ito. Hayaan mo na ang bawat salita at gawa ko ay maging liwanag sa iba at maging daluyan ng iyong pag-ibig at pagpapala. Kapatid, kung may prayer request ka, ay comment mo at ating idulog ito sa Diyos. Dinadala ko sa iyong harapan ang aking buhay, ang aking katawan, isip, puso, kaluluwa, pamilya, mga kaibigan, trabaho at mga pangarap. Alam kong ikaw ang may ganap na kapangyarihan at walang bagay na higit na malaki kaysa sa iyong plano at layunin para sa akin. Salamat, Ama, sapagkat ikaw ay hindi kailanman nagkukulang sa pagbibigay ng iyong gabay, proteksyon at biyaya. Salamat sa iyong walang sawang pag-aaruga at pagmamahal. Panginoon, hinihiling ko na sa bawat hakbang na aking tatahakin, ikaw ang aking gabay at ilaw. Turuan mo akong makita ang iyong daan kahit sa gitna ng kadiliman at turuan mo akong sumunod sa bawat patnubay na iyong ibinibigay. Huwag mo akong hayaang maligaw, malito o matakot sa mga pagbabago at hamon na dumarating sa aking buhay. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang sa bawat hakbang manatili akong matatag at puno ng pag-asa sa iyong salita at pangako. Ama, itinataas ko sa iyo ang lahat ng aking pag-aalala at pangamba. Hinihiling ko na alisin mo ang anumang uri ng kabalisahan sa aking puso at isip. Palitan mo ang aking mga pangamba ng katiyakan at tiwala sa iyong kalooban. Palitan mo ang aking pagkabahala ng kapayapaan at kalakasan.
Turuan mo akong maging mapagpasensya at magtiwala sa iyong tamang oras at paraan sa bawat pangyayari sa aking buhay. Panginoon, dalangin ko rin ang aking pamilya. Gabayan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya, protektahan mo kami sa anumang panganib at masamang pangyayari at palakasin mo ang aming pagkakaisa. Palayain mo kami sa anumang hidwaan, sama ng loob o galit na maaaring pumigil sa aming pagmamahalan. Turuan mo kaming magmahal, magpatawad at magmalasakit sa isa't isa at patuloy na maging daluyan ng iyong kabutihan at biyaya. Ama, inaangkin ko rin ang iyong proteksyon para sa aking sarili, sa aking katawan, isip at espiritu. Ilayo mo ako sa anumang uri ng sakit, aksidente o panganib. Iwasan mo ako sa anumang bagay na maaaring makasira sa aking kalusugan, kalooban o kinabukasan. Palakasin mo ako sa oras ng panghihina at ipadama mo sa akin ang iyong kapangyarihan sa bawat hamon na aking hinaharap. Panginoon, sa oras na ito, itinataas ko rin sa iyo ang aking mga pangarap at layunin. Gabayan mo ako upang makamit ang mga ito ayon sa iyong kalooban. Hinihiling ko na linawin mo ang aking landas at alisin ang anumang balakid na humahadlang sa aking paglago. Turuan mo akong maging mapagpasensya at matatag sa paghihintay sa iyong tamang panahon. Palitan mo ang aking pag-aalinlangan ng katiyakan at ang aking takot ng tapang at pananampalataya. Ama, hinihiling ko rin ang iyong karunungan at kaliwanagan sa aking mga desisyon. Turuan mo akong pumili ng tama at mabuti sa bawat pagkakataon. Ilayo mo ako sa anumang maling hakbang at maling kaisipan. Punuin mo ang aking isip ng maliwanag at positibong pananaw at patatagin ang aking puso upang manatiling matatag sa mga hamon ng buhay. Panginoon, hinihiling ko rin na punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Punuin ang aking puso ng pag-ibig, awa at habag. Punuin ang aking isip ng kaliwanagan, karunungan at katatagan. Punuin ang aking kaluluwa ng kapayapaan, kagalakan at pag-asa. Turuan mo akong mamuhay sa pamamagitan ng iyong espiritu na maging halimbawa sa iba at maging daluyan ng iyong kabutihan sa mundong ito. Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking mga kaibigan, kasama ang kanilang kalusugan, pamilya, trabaho at pang-araw-araw na pangangailangan. Gabayan mo sila sa kanilang landas at tulungan mo silang manatiling matatag sa bawat hamon. Bigyan mo sila ng pag-asa, kapayapaan at kalakasan. Palayain mo sila mula sa anumang bagay na nagdudulot ng pangamba, pagkabalisa o kalungkutan. Panginoon, dalangin ko rin ang aking komunidad, ang aking mga kababayan at lahat ng nakapaligid sa akin. Gabayan mo ang mga lider, turuan silang gumawa ng matuwid at makatarungang desisyon. Punuin mo ang puso ng bawat isa ng kabutihan, pagmamahal at malasakit sa kapwa. Palayain mo ang aming bayan mula sa anumang kasamaan at kapahamakan. Patnubayan mo kami upang sa aming mga gawain at desisyon, maging daluyan kami ng iyong biyaya at liwanag sa iba. Sa bawat hakbang na aking tinatahak, humihingi ako ng iyong patnubay at proteksyon. Alam kong sa mundong ito ay may maraming hamon, tukso at panganib. Ngunit sa iyong presensya, Panginoon, ako'y ligtas, matatag at may katiyakan. Salamat sa iyong walang sawang gabay at sa bawat pagkakataong ikaw ang nagbubukas ng tamang pintuan sa aking buhay. Panginoon, hinihiling ko na palayain mo ako mula sa anumang takot, pangamba o alinlangan na nakakaapekto sa aking pananampalataya at kilos. Alisin mo ang anumang kadiliman sa aking puso at palitan ito ng iyong liwanag, pag-asa at tiwala. Turuan mo akong manalig ng higit na kahit sa oras ng kaguluhan at pagsubok, manatili akong matatag sa iyong pangako. Turuan mo akong yakapin ang bawat hamon bilang pagkakataon upang lumago at mas mapalapit sa iyo.
Ama, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya. Punuin mo ang bawat isa ng kalusugan, kalakasan at kapayapaan. Protektahan mo kami sa anumang panganib at masamang pangyayari. Palayain mo kami mula sa alitan at hidwaan at palitan ang lahat ng ito ng pagkakaisa, pag-unawa at pagmamahal. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay at maging ilaw kami sa isa't isa sa gitna ng anumang pagsubok. Panginoon, itinataas ko rin ang aking mga kaibigan, mga kakilala at mga taong malapit sa aking puso. Gabayan mo sila sa kanilang buhay at patnubayan mo sila upang maging matatag sa bawat hamon. Punuin mo sila ng pag-asa sa oras ng pangungulila, kalakasan sa oras ng panghihina at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Palayain mo sila mula sa anumang kasamaan at anumang bagay na humahadlang sa kanilang kagalakan at tagumpay. Ama, itinataas ko rin ang aking mga pangarap, adhikain at layunin. Gabayan mo ako sa bawat hakbang upang makamit ang mga ito ayon sa iyong kalooban. Hinihiling ko na linawin mo ang aking landas at alisin ang anumang balakid na pumipigil sa aking tagumpay at paglago. Palitan mo ang aking pag-aalinlangan ng katiyakan, ang aking takot ng tapang at ang aking pagod ng sigla at inspirasyon. Turuan mo akong maging mapagpasensya at tiwala sa iyong tamang oras at plano. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong karunungan at kaliwanagan sa bawat desisyon. Turuan mo akong pumili ng tama, mag-isip ng mabuti at kumilos ng may katatagan. Palayain mo ako mula sa maling hakbang, maling paniniwala at mga bagay na hindi nagmumula sa iyo. Punuin mo ang aking isip ng maliwanag na pananaw at turuan mo akong makita ang kabutihan sa bawat sitwasyon. Ama, hinihiling ko rin ang iyong presensya sa aking mga relasyon sa pamilya, kaibigan at kapwa. Gabayan mo ang aking mga salita at kilos upang maging daluyan ng iyong kabutihan. Palayain mo ako mula sa galit, sama ng loob at anumang damdaming nakakasira sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Turuan mo akong magmahal ng tapat, magpatawad ng buong puso at maging ilaw sa mga taong aking nakakasalamuha. Panginoon, itinataas ko rin ang aking kalusugan, katawan at espiritu sa iyong presensya. Punuin mo ako ng lakas sa bawat araw, palakasin ang aking katawan sa oras ng panghihina at pagalingin ang anumang sakit o kahinaan. Turuan mo akong pangalagaan ang aking katawan bilang templo ng iyong banal na espiritu at patatagin ang aking espiritu upang manatiling matatag sa gitna ng anumang pagsubok. Ama, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon laban sa anumang espiritual na panganib. Palibutan mo ako ng iyong banal na presensya at mga anghel upang pangalagaan ako sa lahat ng oras. Iwasan mo ako sa tukso, panlilinlang at anumang kapahamakan. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang manatili akong matatag at turuan mo akong maging matapang sa bawat laban at pagsubok. Panginoon, sa oras na ito, itinataas ko rin ang aking komunidad at bayan. Gabayan mo ang mga lider at mamamayan upang gumawa ng matuwid at makatarungang desisyon. Punuin mo ang bawat isa ng kabutihan, pagmamahal at malasakit sa kapwa. Palayain mo ang aming komunidad mula sa anumang kasamaan at panganib at turuan kaming maging daluyan ng iyong kabutihan at biyaya. Kapatid, kung may prayer request ka, ay comment mo at ating idulog ito sa Diyos. Panginoon, sa mundong puno ng kaguluhan, pagbabago at hindi tiyak na mga pangyayari, natutunan kong huminto at manalig sa iyo. Nais kong sa bawat sandali, maramdaman ko ang iyong presensya bilang gabay, proteksyon at lakas. Turuan mo akong manatiling matatag sa gitna ng anumang hamon at huwag hayaang manghina ang aking puso sa oras ng pangungulila o kabiguan. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang sa bawat pagsubok manatili akong matibay, puno ng pag-asa at tiwala sa iyong plano. Ama, itinatanghal ko sa iyo ang aking puso, na minsan ay napupuno ng takot, pangamba
at alinlangan. Salamat dahil sa iyong kapangyarihan, kahit ang pinakamadilim na bahagi ng aking puso ay kayang liwanagan at ayusin. Palayain mo ako mula sa lahat ng negatibong damdamin na pumipigil sa akin na maging malaya at ganap na matamasa ang biyaya ng iyong presensya. Turuan mo akong ilayo ang aking sarili sa takot, galit, sama ng loob o anumang pagdududa at palitan ang mga ito ng katiyakan, kapayapaan at pananampalataya sa iyo. Panginoon, sa bawat araw na dumarating, dalangin ko na ako ay gabayan sa tamang direksyon. Patnubayan mo ang aking mga hakbang sa daan ng iyong kalooban at alisin ang anumang hakbang na maaaring makalayo sa iyo. Turuan mo akong kilalanin ang iyong tinig sa gitna ng ingay ng mundo at maging matatag sa pagpili ng tama. Punuin mo ang aking isip ng kaliwanagan upang makita ko ang tama at palakasin ang aking puso upang manatiling matibay kahit sa gitna ng unos. Ama, hinihiling ko rin ang iyong kapayapaan sa aking pamilya. Protektahan mo kami sa anumang panganib, galit o hidwaan. Palayain mo ang bawat isa sa amin mula sa sama ng loob, takot o alitan at palitan ang mga ito ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Turuan mo kaming laging magpatawad, magmahal ng tapat at magtiwala sa iyong plano sa bawat aspeto ng aming buhay. Hayaan mo ang aming tahanan na maging daluyan ng iyong kapayapaan, biyaya at presensya. Panginoon, itinataguyod ko rin sa iyo ang aking mga kaibigan, mga kakilala at mga taong malapit sa aking puso. Gabayan mo sila sa kanilang landas, palakasin ang kanilang pananampalataya at bigyan sila ng kapayapaan at kagalakan sa gitna ng kanilang pakikibaka. Palayain mo sila mula sa anumang bagay na nagdudulot ng pangamba, kalungkutan o takot. Hayain mo na maramdaman nila ang iyong pagmamahal at proteksyon sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Ama, inilalapit ko rin ang aking mga pangarap, adhikain at layunin sa iyong harapan. Gabayan mo ako upang sundan ang mga ito ayon sa iyong kalooban. Hinihiling ko na tanggalin mo ang anumang hadlang, alinlangan o balakid na maaaring pumigil sa aking paglago at tagumpay. Palitan mo ang aking takot ng tapang, ang aking pag-aalinlangan ng katiyakan at ang aking pagod ng sigla at inspirasyon. Turuan mo akong magtiwala sa iyong tamang oras at paraan para sa bawat isa sa aking mga pangarap. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong karunungan sa bawat desisyon at aksyon. Turuan mo akong pumili ng tama, mag-isip ng mabuti, at kumilos ng may katatagan at tamang intensyon. Palayain mo ako mula sa maling hakbang, maling paniniwala at mga bagay na humahadlang sa aking paglago sa iyo. Punuin mo ang aking isip ng maliwanag na pananaw at turuan mo akong maging matibay at matatag sa bawat hamon na aking haharapin. Ama, sa oras na ito, itinatanghal ko rin ang aking kalusugan, katawan at espiritu sa iyong harapan. Palakasin mo ang aking katawan sa oras ng panghihina, pagalingin mo ang anumang sakit o kahinaan at palakasin ang aking espiritu upang manatiling matibay sa gitna ng mga pagsubok. Turuan mo akong pangalagaan ang aking katawan bilang templo ng iyong banal na espiritu at maging maingat sa bawat hakbang upang mapanatili ang kalusugan at kagalingan sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong proteksyon laban sa anumang espiritual na panganib. Palibutan mo ako ng iyong banal na presensya at mga anghel upang pangalagaan ako sa lahat ng oras. Iwasan mo ako sa tukso, panlilinlang at anumang kapahamakan. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang manatiling matatag at turuan mo akong maging matapang sa bawat laban at pagsubok. Panginoon, sa oras na ito, dalangin ko rin ang aking komunidad at bayan. Gabayan mo ang mga lider at mamamayan upang gumawa ng matuwid at makatarungang desisyon.
Punuin mo ang bawat isa ng kabutihan, pagmamahal at malasakit sa kapwa. Palayain mo ang aming komunidad mula sa anumang kasamaan at panganib at turuan kaming maging daluyan ng iyong kabutihan at biyaya sa mundo. Ama, hinihiling ko rin ang iyong presensya sa bawat aspeto ng aking buhay, trabaho, pag-aaral, relasyon at personal na paglago. Turuan mo akong mamuhay ng may integridad, malasakit at kabutihan sa lahat ng oras. Palayain mo ako mula sa anumang bagay na nakakaapekto sa aking katapatan at integridad. Turuan mo akong maging daluyan ng iyong liwanag at inspirasyon sa bawat tao na aking nakakasalamuha. Maraming salamat sa muli mong pagdalo sa ating maikling sandali ng panalangin. Sana'y naramdaman mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas sa Kanya ang ating mga sarili. Habang hinaharap mo ang mga hamon at gawain ngayong araw, dalangin ko na gabayan ka ng Diyos, palakasin Kanya at iparamdam ang Kanyang walang hanggang pagmamahal. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat, kahilingan o isang tahimik na dasal, maaari mo itong i-comment. Pwede mo ring ibahagi kung taga saan ka para makita natin kung gaano kalawak ang ating samahan ng mga nananampalataya. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit para sa Kanya. Lahat ay Kanyang pinapakinggan. Naway maging tahanan tayo dito ng pananampalataya, isang komunidad na nagmamahalan, nagtutulungan at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe para mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang espiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras. Dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyo at sa iyong pamilya. Ingat ka lagi at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. God bless you hanggang sa muli nating panalangin.